So welcome back again to our vlog at nandito na naman kami para gumawa ng panibagong challenge kasama ko ang mahal kong Joe. Bulaga! And welcome to Ryan&Rui vlog. So for today video na gagawin namin ay isang challenge na naman at katawagin itong Blindfold Makeup Challenge. So simulan na natin. Sisimulan na natin itong challenge na to. So, makikita nyo siya yung naka-blindfold. So, i-makeup niya ako. Meron tayong foundation dito. Pulbo. Ano to? Eyeshadow yata eh. Eyeshadow. Ito. Clay blush. Di ko alam kung paano saan to. Ito. Cream. Ito. Tawag dito. Kilay. Isang kilay. So, first, lalagyan natin siya nito. Cream. Cream. Meron ba? Wala. Ayan, meron na akong nararamdaman. So, Oh. okay, sorry. Cream. So, nalagyan na natin. Feeling ko puputi talaga ako dito. Nalagyan na natin siya ng cream. Next is ito. Foundation. Foundation. So, buksan na natin. Ito yung ano to, sponge, diba? Sponge pa. Sana all, lagyan natin sana all. Kailangan magpantay natin. Gawat ko. Ito, kabilang mukha. Ano ka doon? Ginawa mo na akong multo. Ito. Dapat pati leeg daw eh, para daw pantay. Baka akong logo sa Sogo. So, tapos, Ay, Sogo. so, wow. Ano sogo? Lamang ka na sogo? Hindi yung ano. Ito. Basta yung babae mo ito. Tapos sunod, lalagyan natin ng ayan, okay. So next is nilalagyan ba ng powder yun? Ito. Lagyan na natin. Konti lang yung equipment namin guys. Kasi Kaya galing lang po kay ate. Hindi siya masyadong mahilig mag-makeup. So, pinagtsagaan lang namin kung anong meron. Kumpito na natin siya nito. eyeshadow pa. Para ano yung ano dito gusto mong shade? Kahit ano. Baka magkaiba yung shade na makuha ko. Okay na. Lalagyan naman natin siya ng ito. Pero alam ko dual purpose to eh. Pwede ito sa ganito. Ano tawag dito? Sa Cheeks. So, oo. Yung blush on. Tapos pwede din siyang lipstick. Ayan. So, tama. Next is ito. Ito. Pampakinis pala eh. Shiny. Kilay is light. Kaya ito na. Okay ito, love. Ayan. Ito. Yan. So, next natin. Ang ginawa mo. Okay na ba? Meron na tayong blush on. Meron tayong eyeshadow, kilay. Alam ko na kulang. At this is isa. Ano to? Ano to? Lipstick? Tama ba? Oh, hindi ko alam. Lipstick pa yan. Please comment down below kung lipstick. Kasi sa vlogger. Nasaan na?
Paano ito? Ganun-ganun mo daw. Comment daw pero kung tama yung ginagawa niya. So, wala na ba? Wala na. Pili ko pang Halloween to. So, okay So, na. meron pa. Magdagdag ka pa. Guys, Okay na ba? di pa! Wait So, lang. Okay. Guys, comment below kung tama yun. Kung maganda pa ako tingnan. So, takpan natin yung face niya para magulat ako. So, ay, meron Ay, ako. wait lang. Meron pa ako. Meron pa. Ito. Ito na mahalaga dyan. Okay. Ayan. Ano ba? So, pwede ko nang tanggalin. Okay. Goodbye! What's shitty? I'm a bad bitch. So, ito yung challenge dyan. Kailangan mong i-model yan. With your full outfit and... Anong nangyari dyan, love? Parang may black eye. With your full outfit ng ano ang title? Joker to eh. Anong title ng Taka-taka. kanta? Taka-taka. So, let's do this. Wait lang guys. Kung bago ka lang sa channel namin, huwag mo kalimutang i-like, subscribe, at i-tap ang ring button para sa more videos namin. At itutuloy na namin to para ako si Joker. What? At wait lang guys, kung nakita nyo, comment down below kung ano pwede namin i-upgrade dito sa makeup na. Kasi sobrang ganda pa. At wait lang guys, comment down below kung wala lang. Hey guys, so naka-dress na ako at mamaya makikita niyo yung full outfit ko. Meanwhile,